I am Young Boy Nook and support my very first single Lala under K-Box Music. Ikaw lang gusto ko, you know, babe, that I want you. You know, babe, that I need you. You know, babe, that I like you. You know, ikaw lang gusto ko. Kasi alam mo naman kahit sino pa nandyan, kahit ano pa mayari. Start line can decline. Hi, I'm Kendall. Please support my first single, Alive, that is now available in all digital music stores. Rock and roll. Di ko akalain na maiinis ka. Kani-kanina lang sa akin okay ka. Hi guys, I'm Jonathan Costello on bass guitar, Pedi on drums. I'm Philip Pagaduan on vocals and guitar, and we are Lazy Susan from Tacloban City. Please support our new single Tampo under K-Box Music. Bakit minahal kita nang walang dahilan kahit na ang puso. Hi, I'm Sheila. Please support my single Lumayo under K-Box Music. Thank you. Nagmahal kahit puro bahala na. Mabigat man sa aking puso pero kailangan na sigurong lumayo. Hi, I'm Jeff on vocals. I'm Rick Ryan on bass. My name is John Paul on keyboard. Paul Rick on drums. Kenji on guitars, backup vocals, songwriter and composer. Alfred Manlait on guitars. And we are Viva Airport from Catarman, Northern Samar. Please support our single Pagmamahal Festival under K-Box Music. Pagkat nagunga rin aking pagsuyo sa'yo, oh, oh. Sa'yo, oh, oh. Sinasadya kaya nitong tadhana damdamin mo'y Hola! We are Tres Mosquiteros. Please support our single Sana All under K-Box Music. Matagan hinayuda pagkaon pantambal hininga magulol. Sana bisan waray alcohol. You know, babe, that I want you. You know, babe, that I need you. You know, babe, that I like you. You know, ikaw lang gusto ko. Hello everyone, I am Young Boy Nook and support my very first single Lala under K-Box Music. Ikaw lang gusto ko, you know, babe, that I want you. You know, babe, that I need you. You know, babe, that I like you. You know, ikaw lang gusto ko. Kasi alam mo naman kahit sino pa nandyan, kahit ano pa mayari.
Hi, I'm Kendall. Please support my first single, Alive, that is now available in all digital music stores. Rock and roll. Di ko akalain na maiinis ka. Kani-kanina lang sa akin okay ka. Hi guys, I'm Jonathan Costello on bass guitar, Peddy on drums. I'm Philip Pagaduan on vocals and guitar, and we are Lazy Susan from Tacloban City. Please support our new single Tampo under K-Box Music. Bakit minahal kita nang walang dahilan kahit na ang puso. Hi, I'm Sheila. Please support my single Lumayo under K-Box Music. Thank you. Nagmahal kahit puro bahala na. Mabigat man sa aking puso pero kailangan na sigurong lumayo.
Ano ba ako wait. Dali lang. Oo, doon na lang ako dadaan. Sabi ka kay Kim, ayan. Ayan. Oo, baka makalimutan mong lalaki ka, ha? Slight. Buisit ka. Parang gusto ko magbagong buhay ngayon. Ano? Waray, bayot din pare. Alitaw, eh. Magandang gabi nga pala sa lahat ng mga nakikinig sa DYXV 98.3 Magic FM Tacloban at sa lahat ng mga... Asan ka na? Off pala yung mic ko. Ulitin ko. Take 2. Ayan, magandang gabi sa lahat ng mga nakikinig sa DYXV 98.3 Magic FM Tacloban. At lalo na sa mga nanonood ngayon sa live streaming, especially sa K-Box Studios at K-Box Music. Sa Rebropor, naka-live po tayo. And of course, naka-live din po tayo sa lahat ng mga partner pages. Ayan. So kasama niyo po kami sa programang Magical Local with your DJ Senpai. And... Ang iyong papadsas, nabibigla ako. Ba't parang masyado ang taas mo ngayon na? Ay, sorry naman. Matapos mong mag-live, naiyak ka ng iyak, tapos ngayon parang kang sinasaniban. Kasi alam mo, sinasabi nila, life goes on. Life goes so on. should you. Dami mong English ngayon. Siyempre. Balita ko mga ka-Magical. Welcome po atong programa Magical Local. Para ito natin mga tigpaminaw, tigpamati. Yan ang mga oras sa era mga panimalay. O kung hain man ka mo nagbibiyahe, nag-drive. Ito ni yung mga sarakyan. O kung ano man yung mga pwede ma-drive, tida. Hagi daw. Iba na ito ngayon, wag dapat drive. Pero guys, samtang ka mo nagda-drive, pamatian niyo ang Pedro Funk. Diba? Guys, their music is awesome. I've listened to their lyrics and I love the lyrics. Also, of course, ang pagka-arrange ng music. I love you too. May pa-I love you to dito sa likod eh. Charot! Ayan, so guys, pakilala muna kayo. Ayan, so sa mga nakikinig, para fair sa kanila, pakilala muna kayo. Ayan, use your microphones. Oo, sige, dyan na muna. Dito muna tayo sa vocals and organ ba tawag dito? Anong organ ba yan? Organ! Kidney ba yan? Basta organ! Oo, ayan. Sige, pakilala ka po. Hi, mapay nga gabi yung tanan. Ako hidan. Dan. Si Kuya. Kuya. Hello, check. Ako Kim, guitar. Kim Hagitar. Ngan? Mark. Sino si Mark? Ano yan? Bass. Oo, bass guitar. Eto dito, si Kuya sa drums. I'm Sean. Andito si Sean sa drums. Ayan. Yan. So, kompleto na ikaw. Mapapakilala ka din. Kuya. Ikaw yung drum. Hoy! Charot! Stand pala siya. Hoy! Ang ganda ng aking drums eh. So, Apaka stand mo. pa yung sabi ni Gila. Diba? Absent ka last time, tapos babanatan mo ako ngayon. Talaga ba? Ay, balita ko, shoutout gihapon kanda Gila and Sir Kendall hiton K-Box Music PH. Yes. Gihapon ha aton yan. Oo, ngayon ka po, sir. Kaya no, sir, di ka mapa-interview. Charot. Oo. Alright. Ayan, so eto naman, guys. Dahil napakilala na natin sila, tatanungin naman natin sila kung ano ang katikangan or pagsisimulan ng kanilang banda nga pala. So, anong taon kayo nagsimula, Dan? Actually, around 2 years ago, if I remember correctly. That was 2019. July ata. May, June. Yeah, mga around June of 2019, yeah. June 2019? March kami nung sa amin eh. Pero so, June kayo, and then, ilang kanta na kayo na nasulat? Actually, before Pedro Funk became a band, naging it was a solo project by me. Because what was happening was, I was just in my bedroom, basically, just making music with what I had. What are you doing in your bedroom? Making music, okay. Making music, okay. Making love to music, gano'n. Oh, nice. Wala mag-i-English! Ay, sorry. Sorry po. Tissue. Ang sakit dun sa kamay. Alitaw. Tampon! Charot. Dari balitaw. So, it started when you were daydreaming, I don't know, imagining stuff and all.
Yeah, I was writing songs inside my bedroom basically. Matagal na din, been a while. These songs nga among gin po perform has been around for like, 3 years, 4 years na. It's Nag-English ka din? So, English ka din? Ginbuhilay ni namon. Ikaw, English ka din, kuya? Na-expose man ang songs. Tagalog ako dito. Pwede ako dito. July, ahon June. Ano kasi, Uy, sumasagot sila. Actually. Sige, pwede na ito sarili na channel. Hindi kasi tawag gini. I remember that week correctly kasi tikang pala ka to break up. So I needed a way to 2019. 2019 yun, di ba? Yeah, it was 2019, 2 years ago. Ngayon ba may jowa ka na? Meron po. Meron na, nakawag-move on na siya. Tapos na ang 3-month rule. Oo, lumampas naman ata. Sobra na. 3 years rule pa nga. Bakit? Bakit broken ka nung time na yun? Kasi, some things are not meant to work out. So I had to let it go. Parang ganun. Yes. Those kinds of things. Masasaktan na sana ako kasi hindi ko naintindihan. Tatagalugon ko na lang. Ganyan talaga yung buhay. Minsan may mga taong darating sa buhay mo para turuan ka ng leksyon. Hindi para celebrate. Uy, ang haba ng pagkakatag-alog mo. Basta yun na yun yung point. Parehas yung point. Mahaba yung titles. Anyway, yun na nga. Kuya Mark here, kasi neighbors lang kami. For some reason, nakilala gyud ako nan during that time friends na kami, and yung pakay na nakit niya nga, uy Dan, kato ko na kita hakuan, collaborate, tas kuan kung ano yung mga songs dito. So hato nga night, because gusto ko libang na nakalugaring mo to ka collaborate na to ka may kuan na may Burgos. It was a chill open night bar nga nakato dito, and amo to that night ginjam pero to nga songs 50 songs adto mga 3 to 4 songs, and then kami to ni Kuya Mark, and then ni Kuya Ace padtohan Midnight Panic ang nag-beatbox sa amon kadali nag-session, and then hi Ace timing nakatoy Kuya Sean liwat sumulod dito hiya dito han venue, and then nag-interest siya nga makig-session ha amon nagiinom at niya friends, and then nag-interest nato yung makig-session ha amon, and then nag-jam kami hanto, and then Kuya Sean offered me na, uy, kung kailangan yung drummer, i-pian na ako. So, dito na buhugos ang banda. Oo, si Kim. Paano si Kim? Paano siya sali? Kim is a recent addition to our band. Nagsa-session hiya ako niya na because gusto namong gihapon na mabubusan tunog ang banda. Nice. Oo, Kim, kahit saan na lang kita nakikita, no? Gitarista ng masa yan siya eh. Omnipresent ito hiya everywhere. Grabe na. Kada swipe ko, Kim, ano yung mag-update? Anyway, kasi ibig sabihin na napaka-talented ni Kim. Ayan. Oo. Ayan, so anyway, guys nga pala, wait lang. Sa mga nakikinig sa radyo, and of course, nanonood sa live streaming, guys, make sure that you are listening intently. Kasi meron kaming mga papremyo. Meron kaming pamimigay na GCash and load sa lahat ng mga makakasagotang ibabalik namin sa inyong mga tanong. Kung anong tanong namin sa kanila, ibabato namin ulit yun sa inyo. Make sure din po na nakashare ang live video with the hashtag, publicly, with the hashtag EVMPedroFunk. F-U-N-K, funk. Okay? So guys, May N. May N, ha? May N. Natakot ako bigyan. Guys, okay? Family friendly dapat. Yes. And of course, para ipakita pa ang suporta niyo lokal ng mga artists and musicians, please send stars sa K-Box Studios nga page. Live po. Ayan, magko-comment po ako magko-comment po kami ng Kanan Magic FM po. Iko-comment po naman ang link directly tikad to han live para kung magkaroon niyo mag-send hin stars, mangangadto ka mo pag-send in stars, guys. Dere lang ang Pedro Funk na niyo masusuportahan, kundi tanan yung mga local musicians haaton bungto. Ayan. Alright. Yes. Ayan. Sasabihin So ka, eto, maliban sa pagbabanda ng mga members ng Pedro Funk, ano yung pinagkakaabalahan niyo sa buhay? Ikaw muna. Before the pandemic, kasi one of the reasons why di rin nabubugusan ng banda was because nabibusy kami nga tanan. Kuya Sean had family duties where Kuya Mark had may mga schoolwork here, and during that time gihapon I was a teacher in a private school here in Tacloban City. So
You know, it was... Saan school yun? Sa STCDCFI. I think I have my students I have my former students watching me right now. So, hello sa inyo. Anyway, yun na nga. Yeah, basically, I was a teacher before and now I'm just managing the family business sa Karigara. At taga Karigara ka? No, I'm from Tacloban. But we opened the tindahan dito. So, ayun. Lahat sila may Walang sasalo. Walang sasalo. May nakikita ka ba dyan? Di namin nakikita. Ba't nagkagaganyan ka bigla? Butik na mahulog. Kala ko mahulog ako. Ayan guys. Eto ha, meron kaming fun part dito. Mamaya, magtatanong kami kung sino ang sino. So, dapat make sure po na ituturo ninyo kung sino ang sino. Ayan, so guys, you should be aware of that. And of course, meron kaming isang tanong. Ayan, meron kaming isang tanong bago kami mag-break. Anong oras yung break natin? Sige, oo. Yung break po natin, bago tayo, Kuya Mark. Bago tayo mag-break, ayan, meron na kaming tanong sa inyo na dapat kayo makinig, ha? Anong rason bakit Pedro Funk? Okay. Yun. Bakit Pedro Funk? What's the reason behind that? Kasi the thought behind the name Pedro Funk is because, okay, time nga nagbibiling ako like, what's a good name for band? Naisip ko kasi, I wanted a band name na closer mga tao ba, Filipino culture, a name. Kasi I noticed though, I don't have anything against people who name their bands in English, in Japanese or whatnot. Pero an idea kasi is Pedro. Pedro is a very Filipino name. So an akong dayon is appeal and gusto ko dayon is ito nga gusto ko dayon maka-connect ta masa. Para masa. Tapos, and funk, amo na ito. Amo kasi tam genre of music, funk. Ayan. Pedro Funk. Okay. So, I have a question to Kuya Mark. Kuya Mark, how do you describe the genre that Dan chose or you all guys chose? How do you describe an genre? Paano ni mo ma-describe ang genre? Pinagkaiba niya iba na genre? Kanang kuan. Pag kanang. Murag kayo ba? Murag kayo ba? Murag. I think Dan ko din ma-explain it. Pero kitang divide ano to genre. As a basis po. Hindi may na kasi namong ginaya ka na to. Bakit ginkoy? Ato ginkoy na namong nga term man wafu tiya genre. Wafu. Waray funk. Okay. Okay, di ba kung ang mga composition kay mga waray-waray. So tas punk pa ya. So wafu. Ginkoy nga term. Okay, sige. Ayan, so sige, next question is for Kim. Kim, is this your first band na funk and genre? Yes. How do you find it? Ano't pinagkaiba niya para imo? Ano't pinagkaiba niya kung tinutukar mo hiya iba nga genre nga tinutukar mo since actually kasi mas gusto ko yung mga ganto. Kumbaga, ito yung genre ko. Actually. Genre ko to. Mga jazz, ganun. Mga funky. Yun ang mga gusto ko, yung mga pangsayaw. Yun. Ayan. Nice. Ayan, so thank you. Asan na po yung drummer niya? Good daw, kuya. Ay, foul! Balik. Kuya Hindi, dali lang. Yung kwento kanina, na-meet nyo siya sa collaborate, di ba? Sa collaborate. Ginagawa niya doon, tumatagay din, di ba? Hindi naman. Sige. Anong tanong mo dito? Drummer ng bayan din yan. Ayan, drummer ng bayan din. Ayan, si kuya. Kuya, okay na kita dida. Okay na, okay. Sige. Ayan. Actually, that time, nagiinom kami. Nagtoka rin niya. Medyo, kung drummer ka, medyo hinge, titi mo talinga. Anong ka hinge? Medyo, may connection ka, mga funky music kung drummer Oo. Kaya somehow, nakaka-play ka. Diba? So, sumunod ako. Nag-jam ako, and the Umayon rest is ka. history.
Kumayo nira ako. Nanindog aning barahibo. Charot. Aning barahibo yan, nanindog. Okay daw. Ano pa ni mga tumindo? Kiray gyapon. Pati ang kiray. Oh, Diyos ko. Ayan. So guys, ayan, mag-ads na ba tayo? Kasi meron pa akong tatanong sa kanila. Oo. Ayan, Alright. may 4 minutes pa tayo. Ayan guys, keep on sharing the live video. May hashtag na EVM Pedro Funk. Make sure nakapublic siya para mananalo po kayo ng GCash and load. Ayan, share. Lalo na sa mga groups ninyo, ang mga shoutout dyan sa Magic Minds Active Fame, and of course, shoutout sa Waray group, Waray Musicians Group. Hello guys. Ayan, and of course, sa hashtag Hatakan Pataas na group page. Hello po sa inyong lahat. Okay, if may ikadakuhan ganyan kami kuya. Sige, go! Kasi when we were making an idea kasi ng songs behind, ito nga, we made a self-coined, kumbaga it's a branch of funk na very local. Ito nga gintawag ng mga WAFU. Kay Waray Funk talaga. An idea is, kasi tawagin the idea is, ang training kasi haakon personally as the songwriter was we were encouraged nga magsuratan mga poems. Sa college pa ako, kay commerce man anakon ko course. So magsuratan mga poems local language. So dito yan nag-stem actually kung kay Waray Funk. Kay funk hiya nga tone in the eyes of the Waray. Kumbaga, we try to explain, we try to grasp ano't nananapo itong kalibutan or everyday life by using waray-waray. Kumbaga, by using a language nga itong kadaman nga nihaton region for at least bisa ng mga Bisaya kasi closely related man to nga mga languages. We were all in the same. So amo tong training ay mo. Okay. Ang training nga mo, ni man na training. Labandera na mo, ni man na training. Alak pa! Ayan, dito rin si Kuya Rex. Hey, Kuya. Shout out nga Kuya Rex. Kuya Chibong. Ayan. Okay, so guys, keep on sharing because later, maya-maya mag-a-announce po kami ng mga mananalo. And then we have, kasi meron kasing mga questions kami. And napaka-excited ng mga tanong namin. Sobra, ayan, may dumating na chicks. Ayan. Hoy, alam mo, kinakabahan talaga ako sa'yo. Bakit? Ang laki-laki ng hinaharap mo pero yung dinahanap mo. Apaka mo Magabagong buhay din ako. Change topic. Ayan. Ay, malitaw. Para sa sa Bawang Pilipinas, it's already 7:24 in the evening and nakikinig pa rin ho kayo sa 98.3 Magic of FM Tacloban. Dito pa rin ho yan sa ating programang Magical Local. Brought to you by the K-Box Music PH and of course, ng Magic of FM Tacloban. Wag ho kayo maglilipat, makakasama pa rin natin maya-maya ang Pedro Funk. Stay tuned. Sangkay, nagbibiling ka ba hin one-stop shop para hiton imo mga gamit ha imo opisina o ha imo panimalay? Access Office Systems iton solusyon. An Access Office Systems in may ada complete line of CCTV, LED walls, solar street lights, all brands of computers, laptops, biometrics, COVID essentials, office supplies, office equipments, furnitures, fixtures, ID printers, Toshiba and Fuji copiers, Blue and Duplo digital duplicators, engineering instruments, PABX telephone system, rescue equipments, computer peripherals, and accessories, and many more. Name it, and we have it. Access Office Systems. Quality and service is our first priority. An Access Office Systems in Namumutang, Hajosmar Building, MH Del Pilar Street, Tacloban City. Pwede gihapon nila niyo tawagan ha 053-523-6810 o diri man ngani ha 0905-447-2364 or email hira ha accessntap@yahoo.com. Ngan diri ka angay mabaraka.
kay hatanan nga produkto tikang ha-access office systems in may ada quality after sales service with very qualified and trained technicians for all products. Access office systems. Quality and service is our first priority. Padi, nakabatik ka na bahan kilala nga LPG ha aton syudad? Oo, Madi. Amo ini ang price gas. Price gas? Price gas. Tinuod balitaw, aton ini igpahibaro kan madiidit. Kay hastaya na, sungo lagi hapon it iya gingagamit pagluto nga makadaot hit aton environment o kalibungan. Sakto ka gud hiton, Madi. Kaya price gas, matatapuran. Kaya price gas, sakto hatimbangan diri madali maubusan. Magaan ha bursa. Ngan maaram ka ba? May dahira free home delivery nga pwede makontak ha numero 0916-406-7449. ug abilabli ini ha iyo mga suking tindahan, dealers ug outlet. Salit mga suki, ano pat iyo ginhuhulata? Didi na kita ha price gas. Price gas. Basta LPG, price gas. Basta price gas, LPG. At ngayon, mayroon ng LPG power generator na galing sa Green Gear, Italy na eksklusibong mabibili. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa Si Ormi po at ang iBerry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga batas na pinatutupad. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa... Going stronger than ever. Broadcasting in major cities of the Philippines. Entertainment at its best. News updates as they happen. Big events nationwide. Loud and clear. This is the Century Broadcasting Network and its affiliate radio stations nationwide. Magic FM Davao, Magic FM Butuan, Magic FM Tacloban, Magic FM Naga, Magic FM Lucena, Magic FM Tuguegarao. This is Magic FM Tacloban, committed to serve the nation, committed to serve the Filipino, and we are committed to serve you. Member KB. Alright, oras na rin sa mga Pilipinas, 7:29 ng gabi and we're back. Kasama pa rin po natin ang Pedro Funk. Dito pa rin ho yan sa ating programang Magical Local. Ayan. Hayop tong si Jill. Ang gigigil ko sa'yo, dali lang Okay, nga pala, ini-invite ho namin kayo next Tuesday, that's on June 29, 2021. Desperas itong kapatronan ni Senior Santo Niño. We will be having an Eastern Visayan Music Festival brought to you by K-Box Music and Magic of M. Tacloban pa rin po yan. Ayan. And of course, nasa 10 performers ata yung naka-line up for this coming for our music festival. So, let's go arat-arat. Samahan nyo kami online. Yes, sa inyong mga bahay lang muna po kayo kasi wala po tayo ngayon sa mga, sa mga places kung saan wala pwede ngayon tayo yung celebrate. wala yung sangyawan, wala yung parayawan, wala ang lahat. Ayan, so guys, sa inyong mga tahanan,
play nyo na lang yung live video and we will play the music for you. You all guys can enjoy at your homes. Yun Stay home, stay safe lang po tayo. Ayan. Sa mga hindi nakakalam guys, wala pong mga tao dito kundi kami lang. Ayan, kung meron po kayo nakikitang iba, hindi po tao yan. Oo. Si Papa Jebs, hindi po. Hoy! Galing yan sa, ano. Uy, apa ka mo. Porket pink yung bulbul mo. Porket pink yung ano mo ngayon, ha. Apa ka mo. Charot. Hindi, Ayan. sige. Ayan, so, guys nga pala, don't forget ha, sa mga kakatune in lang sa kanila mga radyo, you can also join the padut-dut namin, di ba? Yung padut-dut namin, pwede kayong sumali. Just text 09129824447 sa inyong mga kasagutan with the hashtag, of course. Kailangan alam nyo yung hashtag EVM Pedro Funk. Yes. Ayan. So, meron dito nag-PM mismo talaga sa akin. Mapashoutout ako kan paring Kim Roger Morelos. Thank you. Ayan, tikang kan Nelito Agus. Ayan. Hi, Nel. Oo, napashoutout hiya. Napashoutout hiya. Napashoutout. Shout out! Dari ko na. Shout out. Dari ko na pwede. Ayan. So, eto na, eto. Meron pa dito nag-comment sabi, pa-shoutout ako, pinakagwapo nila kan Mark Angelo ba to? Pero message lang po hiya ako na Facebook. Guys, ako mag-message ako na Facebook, nakakainis. Doon kayo sa comment section, ayan. Nakakaloka, nakaka-traffic. Traffic. Traffic yung social. Trip mo sa buhay. Ayan, ayan. So, guys, I have questions for you. Are you ready to answer? Okay. Yan. Yan. So, yung unang katanungan ko is kung sino-sino ang mga nag-inspire sa inyo at kung anong edad kayo na-inspired. Okay, so I'll go with you first. So, starting from local, national, and international, sino yung mga pinaka-idol mo? At anong edad ka nagsimula? I started writing songs in high school ako. And anakon had to mga influences were mga Fall Out Boy, Paramore. You know, yung typical teenage. Ito nga makaterhan mo teenage angst na mga kinds of music. And then, actually, amo kaya pa itong time nga na kilala ko ang Kala. Though, anyway. So, local, actually, in terms of songwriting and music, one of the biggest influences ng local artist talaga, Sir Marlon Moscare. Okay, I was actually under him. Kami ni Kuya Kim, actually, kay mga Angelican kami. And elementary to high school. Under kami kan Teacher Marlon. So hi, Teacher Marlon, if ever you're watching, hello. Dinimduwa nga former students. He trained us mga basically it's what got us more immersed to arts. Do ako personally, one of the reasons why I started music was because akong lolo. Lolo ko Gelasio Venyarta, niya. Lead guitarist actually yan Tacloban City Band, and I was so amazed na kumita kaya na naging gitarang. Grabe niya pag-gitara. So, nagas na niya, but you know, it's one of the reasons why I am here. In terms of lyrics writing, actually local, I was trained, may mga in college ako, we were trained by the likes of Professor Emeritus Merly Alunan. We had workshops with her. In fact, we even had workshops with ano pa ba no? Ang tatay ni Kuan, ang tatay ni Nada flip top na ni Sir Kuan, Sir Diri Luni. Basta ang tatayhan ko ang tagiyahan flip top. He came here kasi invite niya ni Ma'am Joyce Alegre, who's also one of my influences in the arts as a whole. Gin-train niya pagit ni Ma'am Alegre. And that's one of the many artists nga naka-inspire ha ako as well. In terms of national, damo actually Kala, mga Manila, what they called as Manila Sound, Kala, POT, which is a very funk band. Ano pa? Mga typical nga. Not to say, I don't mean to sound it wrong, pero unusual ba? Not typical. The word is usual. Unusual nga mga inaagian during teens, Punch Cola, Eraserhead. International, I personally have a lot of, as in damon duro takon influences from east to west. West, I have I'm heavily influenced by John Mayer,
namamatiga pa kan Bill Evans sa jazz, namamatiga pa ko itong mga rock music. Basically, chop suey na nga mga kinds. Especially kuan, Red Hot Chili Peppers, ito. Hayatos kayo ito, mga kuan itira, mga neo soul, new jazz, new funk nga mga kuan. Hira Tom Misch nga daha kuan ha UK. Nga niha East damo, diha Taiwan, Sunset Roller Coaster, may dako Japan, kuan Tatsuro Yamashita, hi kuan hi Tama tira. Taiwan man ito ya kuan, hi Henry, damo ito tira actually, and basically damo ito nak mga na-discover na mga naging influences ko na. So damo pa ito actually. Now mauubos na tip oras, just trying to mention all of them. So ito. Dito kay Kuya sa base, sino yung influences mo? Simulan natin sa local, national to international. Local, din pala bagat makukuhan ka na talaga, ma-inspire ka ba? Kuhan kayan pag high school ako, Mga anong year yon? secret na lang. So, local kaya, ano ba yung gitara, Kuya Piwi, ang Velvet Fog, Erati Beijing, Antipara. Tapos, Youth Rebellion, Lazy Susan. Kung hinumatadi yan Manorex, Kuya Chibom, Cry Baby. Many to mention, pero di pa lang, tra-thrive na mo. Ma-inspire ka nito. Sa national, pagdikan ko pag gitara, heads ko diya. Eraser heads. Tapos, simpan, usual nga kuan ba? 90s nga kuan nga 90s nga mga banda kuan from Heads, River Maya. Kung anong pinamamatian dati amo to. So, international medyo kuan Sugar Ray, kuan free basta Red Hot Chili Peppers kaya na kung kuan same John Mayer and Hayatos kayo to. Marami rin. Ako wala akong influence eh. Bad influence. Ay, nagpapa-shoutout pala si Jerex Aliposa. Katrabaho mo ata sa Yeah, former he's one of the people who helped me write the song. Sakit, yeah. Oo. Nakausa ko liwatan hiya Move PH itong rapper. Very active yapon nito. So, dito tayo kay Guitar Man. Uy, alam mo, para kang addict ka. Dami mo, di ba? Oo, wala kang influence, under influence ka naman. Gago! So, eto. Sa mga influences muna from local, national to international. Sa start muna pag gitara. So, yun na nga, sabay kami ni Dan mag-start ng guitar. Siyempre, high school. Ano pa kami yan eh. Pupunta pa ako sa baba. Tapos, magigitara kami. Dalawa kami magigitara. Pero, sigurado ako, mas marami na siyang alam, kumbaga. Angelicum. Baba ng Angelicum. Oo. Siyempre, sabay kami sa mga Christmas, Christmas parties, Oo. mga programs. Madami kami yun. Acoustic yun, nag-start ako. So, nanonood man ako ng mga banda sa mga local, siyempre, River Maya, tapos dito sa Tacloban rin, siyempre. At sa international, isa lang. Paramore, yun lang. Hindi. Inaalala ko may mga kaibigan nata ako sa Angelicum, pero siguro mga bagong na yun, yung mga lately. Teacher Peachy. Of course, Teacher Peachy. Shout out. Oo. Kaya nga. Kuya siya, dito ka. Kuya siya. Do the talking. Sige, next question tayo. Okay, next question. What is ano't iyo proseso? Ano't iyo proseso pag suratit kanta or pag himot kanta, pag sepra niyo, iyo pag practice, ano't proseso?
proseso niyo? That's a very good question kay, every person, kada tagsa nga tao, iba-iba ito nila style of writing. It so happened na, as the songwriter of the band, ang nagiging style namon is, I would write the songs usually either mauunan melody or I would try to make a funky riff. O di nga ni kung umay ako itong gitara, magkikeyboard liwat ako. Magpipinamiling ng mga chords, pinan-explore ng mga keys. So, ito. And then, usually, pag surat mismo ng lyrics ng kanta, itak ginihimo lang, na mamahong pahunggod lang, nagda-drive nga niya ako, ito nga nga. Mamimiling akuhan mga topics nga, something that a person can see, ha, five senses, or no, not can see, but something within the realm of the five senses nga maintindihan itong tao. And then, I'll just keep it simple but deep. Bagan so ganito nga mga kinds of things. And then, it would typically take me, on a good day, probably a one song a day. Pero like, usually talaga, if nananabo is, magsusurat akong lyrics, magsusurat akong riff, babayaan ko ito, magsusurat akong bago, babayaan ko nalat ito, and then, mabalik na latak ito pag abutit panahon, nga may dako na liwat inspiration nga, kuan nga, ito nga nga, uy! May nagpwede ka din nga lyrics, so ganito. And then, nagkukan ito hiya. Kasi, unlike other people who literally make, iba-iba kasi, like, mga tao kasi nga iba, nagkukan niya nag-imo talaga ng mga booklet. Ako kasi, I don't think maabot booklet at akong kuha na akong mga songs. I really just focus on one thing. And then, ginukukan ko ito yan, ginumold ko ito, bagay ito yan, play nga ni nga. Pa-minute shape, okay. Ang details, naroon na yan. Ganito. And then, pag-abot na banda, nananabo kasi kay funk kasi hiya. So, nakaupay kasihan funk kay nagiging bagabayan canvas na hamon banda. Ang naginihimula kasi is ang format la, how it would feel and how it's going to be. Now, what will happen is nagiging creative, nagiging canvas hiya ton banda. What they want to do in the band in respect to the feel gihapon and lyrics and song. But basically, I also give them the creative freedom to do whatever the hell they want. Bisang ito sayop dida, it's okay. Kay funk inihiya, we don't really follow the rules or anything. Nice. So it's freedom when it comes to funk. And of course, paano kayo mag-practice? O tinatawag mo si Kuya o si Kim? How do you may guys? schedule ba kayo ng na magpa-practice? Bakit sa ganito? Because you guys are working. You have families. Jamban. May mga jamban. Magja-jamming kami. May mga bago itong mga ideas nga magkakasulod. Hala, sige, play la. Malay la. Sige, go. Kung baga, ano lang ma-feel namon ito nga moment. Sige, Gila ito. Jam la. At tama man la. Kay, di ba, you cannot spell funk without F-U-N. So, just have fun. So, True. With N, ha? With N. Yes, with N. Ayan, so, kailan lang si Kim naging parte ng banda? Actually, last week, dito ka diga, I actually gusto ko ito, personally, I wanted na ang banda kompleto na niya ito, no? Like, ito nga nga. Kasi last time, napansin ko nga, my guitars were not enough last time we performed. So, ito nga gunahon ako, okay. Umabot itong time nga, I wanted to learn the keys. Actually, 2 months na kinuha nila nga keys, nag-studio nila nga keys, and then, di ba, kung ang tawag ini, kasi napansin ko, kailangan, especially how I want, itong mga kinds of things nga ko. Ito nga gusto ko nga may map. No, it's more like, gusto ko music nga akong isusurat, kaya ba ko, how do I explain this? Pagtatamakan ba itong banda gihapon na magkukoord lang ko, ito nga babadla ba para may dahira pag mamulayan sa magsusugad-sugad. Kumbaga, kusaka straight line, hira magsusugad-sugad din, hira dito straight line, magansugad dito. Nice. So, I got your point. Magansugad dito. Ayan, so kung ganun man, yung way ng pagsusulat nyo ng kanta or what, every week or every other ba kayo napapractice? Kung kailan may gig lang. So ano yung preparations nyo, for example, every week, Sunday every Kumbaga, once a kung month? saan daw may gig ito nga week, mayagan ko yan.
Mapakyan ako, Kuya Shan, matext ako, Kuya Shan, free kahini, matext ako kung Kuya Mark, ako tira bagagkuan, coordinator nga do. Kuya Shan, libre kayo ni, o sige, G kito, Kuya Mark, G kito, o G, tara, set kitan sked, yan ang week. Tapos mo ito, magpa-plot out na kami ito nga specific week, kung saan na kami pa-practice. And then, kada gabi to, then, you know, ningin ko kanda naman. Gidyo-jam na lang namin. Alright. I see. Alright, Yeah. so, mayroon dito nag-greet, wait lang, excuse me. Galing kay Sandrex Kabigayan, pa-shoutout, Idol Kohibato. Ayan, idol daw kay Kuya Mark. Ayan. And of course, meron nagre-request ng kanta. Mamaya po, Ate Vilma Princilio. Ayan, Ate Vilma Princilio, nagre-request daw siya na umawit po kayo. Mamaya na po. Ayan, excited much. Thank you. Siya po. Mamaya na yan. And so, ayan, maraming salamat po. Ayan, of course, meron po tayong mga pa-premyo mamaya. We will be giving out GCash and load sa mga makakasagot sa aming mga katanungan. But of course, we will have more questions pa for the band. Ayan, so, ito yung unang kong katanungan sa inyo, isa-isa. Ayan, so... Marami ng tanong actually, pero sige. Dali. Para the people would get to know you even better. That's the reason. Ayan, Dami mong tanong eh. So, Dan, ito yung Yes. una kong tanong. First instrument ba was organ or what? First instrumental guitar. Guitar. Oh, Okay, guitar. Okay, Kuya Mark. Guitar talaga. Sige pag-bass. So, nag-bass. Siya na lang nag-adjust. Hindi talaga, just Kim. Mike, joke. Siyempre, guitar. Guitar, ayan. So, everyone started with the guitar. How about Kuya Sean? Ikaw? Hoy! Bote! Sa bote nagsimula, buti na lang di narinig. Ayan, maraming salamat. Ayan, of course, next question is ito. Kung magpa-perform man kayo, or, okay, kasi naabutan tayo ng pandemic eh. Hindi tayo nakapag-jam ng mas matagal. Kung magpa-perform man kayo, anong lugar yung gusto niyo unang mag-perform? Saan? TBH. Since ang target audience din niya Eastern Visayas, basically anywhere here. Iton marisyo to karantin ko is maybe a music fest in Limasawa Island, something like that, or maybe an acoustic kuan, or Reggae night? basically ito kaninga maybe it would be nice if ever magkamay daman so kadin ito nga may concerts in islands nga mga island hopping or like may mga speakers dito ha kuan kaya pa-farm mura siya dito pag-kuan perform hirala naka-perform ito dito like kuan kaya ko kanto Nice. pero may to like before kami magpanash, before like any, national interests in performing, we actually want to try and reach out to everyone here in Eastern Visayas. Kaya mo manggod ng language na yung kamay na solid base. At least pagbalik ni mo, if ever magpa-national ka man, may dakakuan, may masaluhay mo, kumbaga, sa ganito. And thank you so much for that. From Camille, Dacalos, Encarnacion, Go Dandan. Ayan. Francis Anthony Rosal Lapidario, Anthony Kim Morelos, Marcangelo Bato, panotice po mga sensei. Ayan, panotice. Ayan, thank you so much po. Ayan. Ikaw, meron ka matatanong, Gab? Ayan. Ikaw, di ba? Nagtiteach ka hanggang ngayon. Before. Dati. Pre-pandemic. Pero may plano ka pang bumalik sa pagtuturo? In the far future. Yeah. Kasi, Waray, How far? Mga kuan, 100 kilometers. Bibitaw kuan. So, ganun eh. Kasi, I actually want to teach college. Kasi dito ko nakukuan kay, ato pa nag-specialty nga gusto ito, which is theater and performing arts. Di ba sa STC, DCFI, nag-offer sila ngayon? Arts and Design. Arts and nag-offer Design. ato ng Arts and Design. Actually, kami ang pioneer teachers ato dito ang Arts and Design. Okay. Okay. Doon tinapos yung usapan. Ikaw muna. Maliban sa pagbabanda, siya kasi nagtuturo. Ikaw, ano yung iba mong pinagkakaabalahan? Family business.
Kimi no torikuri na kashimaira kita. Yun lang. Anong negosyo yan? Hotel. Tapos, grocery. Minsan, nagbabantay ako dun. Alam mo, marami kang alam sa kanya. Actually, Bakit? magkikilala kami. Kakilala kayo? Bakit kayo kakilala? Basta matagal na yun. Tagal na yun. Hoy! Walang dapat magsilosan. Hindi kasi, Tagal na yun? friend ko, basta friend and friend. Friend and friend. Kaibigan mo ex niya? No, you're so far. How far? How far is here? O sige, eto negosyante, ikaw ano trip mo sa buhay? Bato! Solid. Hoy! Sabi ko sa'yo, behave! Uy! Charot lang! Parang may sanib. Go! Ano nga? Actually, nag-go ka ng mga shirts, mga kuhan, diba? Mga shirts, mga local bands. Shirts na kuhan na. Tapos, dahil nagpipaint gap ako. So, kuhan, mga exhibits. Tama ulit. So yun yung trip niya sa buhay. Wala ka. Atlo na. Love, kuya. Baka makubatwen. Sorry. Paligpit ako eh. Pero balita ko, ayan. And so maraming salamat guys. And later, we will be back for more spicy questions. So, maya, habang tumatagal, lalong umiinit. Hoy! Ayan, so maraming salamat. And of course, share the live video. Ayan, magtatanong kami maya-maya lang. And after that, aawitan kayo ng bandang Pedro Funk. So maraming salamat sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo. Huwag kayong aalis pagkat babalik po kami katapos naman ng ilang mga pahinumdum. Sangkay, nagbibiling ka ba hin one-stop shop para hiton imo mga gamit ha imo opisina o ha imo panimalay? Access Office Systems iton solusyon. An Access Office Systems in may ada complete line of CCTV, LED walls, solar street lights, all brands of computers, laptops, biometrics, COVID essentials, office supplies, office equipments, furnitures, fixtures, ID printers, Toshiba and Fuji copiers, Blue and Duplo digital duplicators, engineering instruments, PABX telephone system, rescue equipments, computer peripherals, and accessories, and many more. Name it, and we have it. Access Office Systems. Quality and service is our first priority. An Access Office Systems in Namumutang, Hajosmar Building, MH Del Pilar Street, Tacloban City. Pwede gihapon nila niyo tawagan ha 053-523-6810 o diri man nga ni ha 0905-447-2364 or email hira ha accessntop@yahoo.com. Ngandiri ka angay mabaraka kay hatanan nga produkto tikang ha Access Office Systems in may ada quality after sales service with very qualified and trained technicians for all products. Access Office Systems. Quality and service is our first priority. Padi, nakabati ka na bahan kilala nga LPG ha aton syudad? Oo, Madi. Amo ini ang price gas. Price gas? Price gas. Tinuod balitaw, ato nini igpahibaro kan madiidit, kay hastaya na, sungo lagi hapon it iyagin gagamit pagluto, nga makadaot hit aton environment o kalibungan. Sakto ka gudhiton, Madi. Kaya price gas, matatapuran. Kaya price gas, sakto ha timbangan, diri madali maubusan. Magaan ha bursa. Ngan maaram ka ba? May dahira free home delivery nga pwede makontak ha numero 0916-406-7449. ug abilabli ini ha iyo mga suking tindahan, dealers ug outlet. Salit mga suki, ano pat iyo ginhuhulata? Didi na kita ha price gas. Price gas. Basta LPG, price gas. Basta price gas, LPG.
LPG! At ngayon, mayroon ng LPG power generator na galing sa Green Gear Italy na eksklusibong mabibili Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea! Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim! It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing! Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea! Everybody's healthy! Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa Si Orme po at ang iBerry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga batas na pinatutupad. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may eye-bright flower extract at bilberry berries. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa... Going stronger than ever. Broadcasting in major cities of the Philippines. Entertainment at its best. News updates as they happen. Big events nationwide. Loud and clear. This is the Century Broadcasting Network and its affiliate radio stations nationwide. Magic FM Davao, Magic FM Butuan, Magic FM Tacloban, Magic FM Naga, Magic FM Lucena, Magic FM Tuguegarao. This is Magic FM Tacloban, committed to serve the nation, committed to serve the Filipino, and we are committed to serve you. Member KBP. Ladies and gentlemen, this is Slow Boat. Oh, it's a shame I'm leaving you. The captain's calling, he's feeling blue. Heavy packages, I can carry you. The captain's calling, I'm feeling blue. I'm raising my anchors, baby. I'm raising my anchors, baby. I'm raising my anchors, baby. Oh, hey! Slow burning out of you. Slow burning out of you. Slow burning out of you. Slow burning. Out in the blue, I see the lights slowly fading.
Naghihina ang katawan, di abot ng kabutan, inalagaan na ni kamatay. Hirap ng huminga. Oh, doon. Nasaan ka na? Mananatiling na lang ba ang mga salita? Ikaw ang sakit. Oh, ang sakit. Sa upo, nasa upuan, winagdas mo ang pera ng bayan. Katotohanan, pilit natin ang punan. Buhay namin pinagkaita. Ikaw ang sakit. Oh, ang sakit. Ikaw ang sakit. Ikaw ang sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Gising, wag kantayin na lumala pa ang tunay na sakit. Hey! Ikaw ang sakit. Oh, ang sakit. Hey! Ikaw ang sakit. Ang Ikaw ang sakit. Alright, once again, ladies and gentlemen, Pedro Funk! Ikaw ang sakit. Meron kang sakit. Lahat kayo may sakit. Charot. Woo! Grabe, Ayan. saya tayo ng sayo doon, nakakaloka. Exit na naman Exit siya. na naman siya. Woo! Sana Exit masarap pa na naman naman, siya. masarap pa naman yung mga tanungan natin ngayon. Ito yung portion kung saan masarap ang tanungan. Di ba, kuya? Gaano kasarap? Gaano kasarap? Katulad ng sarap ng mga luto ng Cerebro Bar. Ayan. Woo! No, kaso, wala muna tayo kasi kuhan tayo ngayon. Sarado muna, sarado muna. Ayun. Woo! O, di ba, hiningal ka sa hiningal pinaggagawa mo. Oo. Ayan, so ayan, parang, ayan
yun na po, Ate Vilma yung kanta. Ayan, kumanta na sila. Ayan, so guys, eto, may mga tanong ako sa kanila. Pero first, yung mga question ko muna is about dun sa kanta. Aha. Okay. Ayan, so kailan nyo nasulat ang kantang to? Kailan nyo naisip na pag-anuhan tong kantang to? Okay. Kuwan kasi, that was during, fresh quarantine, Kuya Mark kasi nag-PM tigda akong Facebook. Then, kuno. Pagsurat ko kitang kanta about kuan pandemic. Katugon man nakanda Kuya Mark. Tapos nagsurat na kami to. And, kumbaga, Waray man ni Kuya, didi, excuse me la. It was pretty much kuan. Kasi, okay, just to be clear, the band or the songwriters' political views are not necessarily going to reflect the views of K-Box or anamon gin-recordan hini, okay? But, going back, the idea behind the song was, ginsuratin ni namon kasagsa that was early quarantine and we were beginning to, itong ano nga. We had this feeling of, discontent, kumbaga. Sino kasi alam mo, sino nag-utos sa'yo na pumunta ka dyan? Kasi di ako makita doon, promise. Nakita ko dyan sa ngayon, hindi ako kitang-kita ka. Oo. Parang buong camera, linamon mo. Baka mo. Gago to. Gago ka rin Babalik na lang ako, gago ka sige. Ano ba yung message ng kantang yun? Kasi, ang pinaka-question kasi is, di ba, we all know how screwed up an aton country is politically and, just to filter things out, baga basically, we want to wake up people na, hey, may sakit kita. There's something wrong. Ito nga din nga, may sakit ito na aton society yan and we have to find a cure for it. We have to cure it. We have to prevent it at all costs. And we have to wake up to it. Otherwise, magtitika grabe ito hiya. And hindi ba nakakatakot yun? Kasi di ba sa music industry, kapag you're going to use your craft on stating some issues, ganyan, or addressing some issues, lalo na ng society, parang minsan may iba na hindi siya ganun na yinayakap yung ganung klaseng art, di ba? Yeah, you know what? That's okay. I don't really mind. If you don't like the song, then, I respect your personal preferences. But then again, the message of the song is there. You have to understand na, this is, in a way, kumbaga, this is me paying homage to diba? Throughout the history of the arts, basically, mapakadto ka man na Renaissance, mapakadto ka man New Age art, or mapakadto ka nga ni labi not avant-garde, And throughout the history, have people, may mga tao kita nga artists who have been very vocal about the injustices, and mainly because kita nga artists are more aware than not to be demeaning, kumbaga. Pero we have this certain level of awareness na a lot of the masses are not necessarily kumbaga in. And it's our job as artists to let them know na, hey, this is what's happening. Diba? Historically, Jose Rizal, nagsurat yan Elfili, nagsurat yan kuan. Pagka dini mo ha avant-garde, damon mga artists from France who were speaking up against impunity, all those things. Damo ito, and then now we have mga modern artists, Rage, even Bullet Dumas himself is very vocal about his own stances in the politics, and you have to be responsible with your reach kasi. That's why. And then, I understand naman kasi. Naintindihan ko na bakit magkaibigan kayo ni Jerex. Alam ko na. Hindi kasi pagkakaintindi ko kasi, hindi lang naman siya nag-iisa. One of the best examples here is Glock 9. And of course, Kamikaze song na Wala. And you know what? Musicians na nag-express na walay sinisiring, may transparency. Waray sinisiring vocal are the best musicians for me. Kaya gagamit nera an era good craft to use it. Iiyak na naman siya. In the end kasi, may data kasi ako, if I may add to that. Yeah. Tawagin ni,
ini nga talents are given to us and are recognized by the society. And it is therefore our duty, amin aton duty as artists, to give it back to the people. Yes, be the voice of the Be the people, voice. actually. Something. Yes, and yeah, I have a question. Where is Kim? Bebe time na, ha? Bebe time na ba? Bumibebe time. Oh, doon ka na lang muna sumuksok. Doon ka na. Uy, sounds wrong. Sumuksok, baka naman. Okay. Social Saan kayo distancing, pre. magdudutan? Dito na lang ako upo. Oh, sige. Sige. Drummer na siya. Hi, okay, dito na lang ako upo. Ayan. Sige. Sige. Nagmukha kang bass drum dyan. Buisit ka. Okay, ayan. So, meron akong isa pang tanong sa inyo. Ayan. Hindi niya, naibanan ba kamong sangkay when you posted this song? Naibanan. Naibanan ba kamong sangkay when you posted this song? Were you, Kim, Kim, were you part of the song when it was recorded ba? No. Okay, it's okay. Because you will have to record a lot of songs pa in the future anyway. So, yeah. Naibanan ba pero kamong hindi lang. sangkay? Sandali. Kim, ikaw ba, knowing na like sila, yung vocalist ninyo, merong ganung idea sa craft na I'm going to use this for something na I want to address some issues, ganyan, of the society. Okay lang sa'yo yun? You don't have any worries or problem with it? Yes. Okay lang. Okay lang. So parang kahit parang, di ba lalo na yung parents, di ba yun yung madalas na, wag mong gagawin yan, ganyan. Pero okay lang, parang sa'yo okay lang. Okay lang. Kaya mong panindigan na, okay, sige, kasama ko ng bandang yan. And we're going to do this. Siyempre, malaki naman ako eh. Alam ko yung... Sabagay, oo. Well, sige, balik tayo kay spokesperson. Balik tayo kay spokes. So, ikaw yung punot dulo nito eh. Ang may salot. Ikaw kasi yung nagsusulat, di ba? So, hindi yun walang worries like TBH, I'm not worried. Like, di ako nababarakahin by being vocal. Kasi at the very least, something happens to me, at least I die doing something to the country. Or at least, di naman lang for the... Hoy! Nag-share ako ng live! Interview dito eh! Yung kalasan ko yun. So, cellphone ka nag-cellphone dyan! Nag-share ako ng live eh! Kaka-cellphone. Sige, tapos. Hindi kasi, amay pa. Like, I'm not afraid. I'm not afraid of using my voice. I'm not afraid of using my craft to let the people know. Even if at the extent of having haters. Kasi TBH, if you have haters in the artist perspective, if you have ginugutom na. Well, the thing is, art is supposed to be a craft that elicits emotions. The mere fact nga nagkamay kan hate already elicited an emotion, which means your craft is successful. And to me, sige, if you hate me, that's fine. At least I elicited an emotion to you. Napaisip kita, I made you feel something. At least. And maybe someday you'll think about it. Yes! Lalim. Okay lang, I hate you. I love you. I love you. Sige, bago tayo magpatuloy shoutout kay Jerex Aliposa. Woot sabi niya dito. Rada Micaela Bonales, good evening po. Pag-greet po among station manager ay Magic FM Tacloban ni Sir Alan Amistoso. Ngan haiya wife kan Ma'am Jennifer Amistoso. Ay, happy wedding anniversary ngayon yan. Happy wedding anniversary. Yung bouquet may 1,000, may 500. Sana all, no? May banknote bouquet yata yun, di ba? Sana may bank notebook. Okay, Diyos ko, ako nga ni pulpin nga ni Waray. Charot. Dari balita, ayan, shout out nga pala kay Nerjax Daros Kaman. Uy, palitan mo pangalan mo. Ayan. Christian Paul Conde, pa-wash out po mga Lodi. Chris Louie, anong previous question dan? Dali lang. Norjax, nabasa mo na pala to, di ba? Ayan, shoutout nga pala kay Christian Paul Conde. Yan, naging guest po namin yung first season ng Magikal Local. Crazy Moon, guys. Yes, shoutout.
And shoutout din sa Noisy Pupils Band. Pinag-uusapan kayo ngayon ng banda namin. Kay Kuya Mark daw, shoutout. And of course, kay Kim. And sa lahat daw ng nanonood, shoutout sa Noisy Pupils Band. Hello! And ito pa si Zarian ini. Sorry naman. Zarina pala. Sorry, Zarina. Kanita. Hataw na hataw. Iba talaga kapag in love. Let's go, Dan. Woo! Ayun, speaking. Kasi sabi mo, nag-umpisa siyang, kailan ba yun? Nag-umpisa yung banda nung time na broken ka, diba? Yeah. Way back 2019. Tapos, I know where this is ngayon, going. sabi mo, Same. o diba? Ngayon sabi mo, masaya naman na yung love life mo. Sino siya? Well, minention nyo kanina si Camille Dacalos. Bakit? Bakit? Anong bakit? Bakit? Bakit ano? Ba't masaya yung love life mo? Gaano kasaya yung love life? Tama, if you were to ask me personally, it comes with a lot of challenges considering na the thing is, falling in love yun ang quarantine is quite a challenge kasi, labi na itakon love language kay physical touch, quality time, para sa'yo. So, it's a challenge to me, but at the same time, it helps me grow my weak areas. It helps me adjust na, okay, there will be times nga waray physical touch, there will be times nga waray, feedback. There will be times nga, diri kami mag-spend time with each other, labi na ato other island, sa Samar. So, meeting up is also hard because long distance kasi, oo. Because magbubugsay, oy. Magano yan? Diri, ano yung gingamit ni Kuya Archie? Kayak. Magkakayak ka mo. Magda-dragon boat na lang. Kayak, marsarasat kayak. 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 Ibang iniisip mo eh. Kayak yun, Kayak, Nabuang ka. Sige. Ayan, shout out ngayon kay na Sir Rex Macabenta. Ayan, shout out. Ay, thank you pala kan Sir Rex for helping us. Ayan, 1 year na, quiz. Shout out! Actually, we'd like to... Ayun. Shout out kan Kuya Rex Macabenta. 1 year. Yeah. 1 year smoke-free. Sana all. Yeah. Sana all kaya yung ganun. Actually, DJ, we want to thank Sir Rex Macabenta kay he helped us arrange the song as well. Nakatubian siya, kasi Kuya Sean, gin-invited ni Sir Rex, and then, we were trying to arrange the song for the recording last year. And then, thankfully, Sir Rex was there and gingabayan kami nga. Paano namon matatagaan intro nga bagan. Yeah. Of course. Hindi Woo! May English na siya! Oo, kaya napa-interview na ito. So, meron dito nag-text. Ayan. Hello, good evening, Miss Senpai. I'm always listening to Magic FM. Question this from Utap. Ayan, sa lahat ng mga taga-Utap dyan, hello. At sa mga taga-Palo, always listening din po yan sa Magic FM Tacloban. Guys, pwede po kayong sumali sa aming patutdot mamaya. 50 pesos worth of load or GCash ang inyong matatanggap mula po sa K-Box Music Studios. Yun. And guys, eto na, meron kami mga tanong. So makinig intently. And of course, share the live video. Ayan, para po kung hindi man kayo makapanood, pwede nyo po siyang mapanood ulit. Ma-rewatch ninyo. Ayan guys, meron akong tanong sa inyo. Nasaan na si Kim? Nasaan na si Kuya? Bebe time na naman. Kuya Sean! Halika po dito, Kuya Sean. Kuya Sean, bebe time with his Lumapit ka. Yung isa bebe time, yung isa bote time. Bote time. Dito tayo. Ayan. Nandito na kami sa portion na Sino ang Sino? Halika dito, Kim. Kim, punta ka na rin dito. Sino? Off-key ka. Charot. Kuya. Ayan. So, eto. Ayan. Waray ka nagplastik kay Truchudain matudlok, ha? Okay. Ang finger ay ilagay sa... Oy! Saan ilalagay ang finger?
Ituro ang finger sa langit. Okay. Nanonood yung mga former students ko. Kuya, ituro ang finger sa langit. Kuya! Mark, Ikaw na bahala! ito nga finger, ha? Ang ginagamit yung mag-point. Point finger. Point finger yan. Pwede na lang kung iba pinapoint mo. Hoy! Ayan, point finger. Okay, 1, 2, 3. Sino ang unang nagtatawag ng uwak? Unang inuman. nagtatawag ng uwak sa inuman. Kami umiinom. Okay, Siya lang. kuya. Siya lang. Si Kim, hindi mo inom. Okay. Okay. Sino ang laging late? Actually, lahat kayo. Oo, ayan. Next. Sino ang laging nanglilibre? Nanlilibre, pero may amot taya. Wala ka nanonood na sa awa mo ngayon. Hala ka. Kaya pala. Pa-experience naman. Pa-experience naman nung libre. Next question. Sino ang laging nagpapalibre? Nagpapalibre. Si Kuya Mark daw. Okay, next question. Sino ang habulin ng chicks? Ayan na. Sino? Saan ba yan? Diretso ba yun doon? Ano ba yan? Silang dalawa? Kayong lahat. Umiikat Meron eh. natutulo ang damot fan base. Ayan. Peter. Ayan. Okay, next question. Sino ang umuuwi kaagad? Umuwi agad? Oo, time conscious sa pag-uwi. Puros ka mga tanan. Pero kami magsabay, so... Okay. Sino ang unang nagagalit? Liputin pasensya. Bigit. Waray bigit. Okay, nice. Pasensyoso ka. Talaga lang. Charot. Dari malitaw. Sino ang unang o ang pinakamadaling matawagan sa inyo? Madaling malapitan. Pinakamadaling ma-PM, nasinda yun. Alam na. Sige, okay. Okay, nice. Sige. Alright. After ng sino ang sino, eto na ang ating spicy question. Okay, maharang man. Oh, nice. Same. Ayan. So, ating unang spicy question is, ano yun? Kung nagsha-shower kayo, Sana ano may ang shower. kanta? O kung may shower man kayo, Spicy wala. yan. Wait lang. Oh, sige. Anong kanta ang inyong kinakanta kung naliligo kayo? Anong kanta? Oh, sinasabi ko sa inyo, bigyan niyo yan ng mic. Bisan buti ay basta nakakalipay. Nice! Sample kuya, ako yung sabon. Oh my God! Ay, sikap na lang. Siya yung pangkut-kut. Talaga ba? Gusto mo yan, ha? Gusto mo to, ha? Aray ko. O, sige. Chip. Ay, Diyos Doon ko. kay Ikaw, ano yung kinakanta mo pag naliligo? Gumaganyan ka pag naliligo. Naliligo ba yun? Hindi kasi nagbo-vocalize kasi. Sige. Eh, kapitbahay naman, manlilibak. Dululuwot. Okay, hara nila. Pinballs na pag. Pinballs. Kakabati ay la. Yeah. So ano nga? Anong pinakakanta ko? Ano mo kasi usually trip ko reverb kasi pang
bathroom, marisyo kasi, especially kung Oo. natry ka pag falsetto. Kaya nababate mo talaga yung falsetto bisa mag-aya. Pag nabate ka, lagi pa talaga. So, Nagbabel... My way, ano? Anong kanta? Kunyari naliligo ka ngayon, si Gab yung shower. Hayop to. Ayusin mo yan, ha? Ayusin mo yan, ha? Woo! Happy! Ang gripo, okay. Yeah, beri ka daw gripo. Sige. Sorry. Mga nanonood na mga former students ko. Family Sorry. Family Take it. Okay, go. Anong kanta? Kuan, mahilig kasi kang South border, kumbaga. Soft, ano? South border ba nga? Ah, song? okay. Nais kong ipagtapat sa iyo. Sana'y hindi... Palitaw ko an. Agi. Adonis. Ay. Mamaya yan. Yung Adonis na yan, mamaya yan. South border ito nga nga. Dala mo yan pag naliligo ka? Dala niya In my head. Dala niya yung organ In niya my kung head. naliligo siya. Dala ko kahit sa isip. Yung nasang organ ba yan? Next, kay Kuya Mark tayo. Anong kanta ang kinakanta mo kung naliligo ka sa bubon? Oh, wow, motorized. social. May water pump. Lobat na ba? May na recent favorite ko to. Anto, Aladdin, a whole new world. Makidisney to Yeah. niya. Jadi man nasa. But... Yes! Ano kay Kim? Ay, pag deny, kaya witness, may witness. Sige ko. Witness pag naliligo. Wetness. Hoy. Actually, madami. Isa lang naman hinihingi namin. Hindi ko alam Hindi ko alam yung palagi kong kinakanta sa CR. Siguro yung Michael Pangilingan. Ano ba yun? Kalimutan ko yung title eh. Kalimutan yung title. Yun lang. Hindi ko alam. Hindi. Yun lang yun. Yung jowa, alam mo, anong kinakanta niya? Ano, bakit pa ba? Bakit di matanggap? Yan ba? Pusong damdamin. Ang luho man ng bakit pa ba ni DJ Senpai. Huy. Happy lang. Sorry. Bakit pa ba? Bakit pa ba? Bakit ba ikaw ang okay. Ay! Bakit pa ba? Daming entry, Nawi mo pa. Yun, so ayan. So marami. So palakpakan naman natin. Yeah, Pedro Fang, guys. O, diba? Woo! Napagod ako. Kaya ba? Ako naman. Dami kong kinakanta eh. Oh, Diyos ko. Ayan, kiss ka, Papa Jeff. Saan ang kinakanta mo? Kung naliligo Hindi ako ka. kumakanta. Hindi ka naliligo? Hayop ka. Hindi ako Huy, nakaka 2 weeks na kayo sa akin. Nakaka 2 weeks na kayo sa akin. Sinasabi ko sa inyo, hindi niyo ako tinutulungan. Ano man? Ikaw sana. Hindi yun. Yee! Oblada. Ang saya-saya ni Jela! Nakakalimutan niyang absent siya, no? Mag-birthday na si Gila. Yan, guys. Birthday mo, abangan no? pala, kasama din natin sila Next sa EVM, no? oo. EVM. Sama ba kayo sa,
Parang Sa normal music lang na festival. usapan eh. Sama kayo sa ano. Hindi, kasama ba sila sa lineup natin for Kasama music sila. festival? Lahat Hindi sila. pa. Lahat Oo. sila. Ayan, so, Ayan. guys, nga pala yung kantang tinugtog nila kanina. Ayan, is Sakit. Available on Spotify. Lahat po ng links nandoon na. Updated po ang K-Box Music. Updated po ang K-Box Studios. Ang DOXB 98.3 Magic FM Tacloban and other partner pages. Ayan, sa Siri Brevard din, nakapost na yun, nakashare. Yun. Guys, make sure that you follow the Spotify. And of course, subscribe sa channel ng K-Box Music Studios. Ayan. Nakakapagod ba? Pagod ka na ba, Bubuisit ako DJ sa mask Sen? na Ayan, oras na rin sa buong Pilipinas, 8:34 po ng gabi. And of course, muli inimbitahan po namin kayo this coming Tuesday, next Tuesday yan. It's Yes. June 29, 2021, ang Eastern Visayas Music Festival. Inline po yan ang celebration natin. Itong kapatronan ni Senior Santo Niño. And of course, gusto gihapon natin pasalamatan. Unline na pa natin sponsors, magawas may Monday. Thank you so much po gihapon ha iyo. Ayan. So eto, dali lang. Salamat rin ho pala. May mga nakakalimutan kaming pasalamatan. Salamat po sa mga magulang namin. Hindi, salamat sa K-Box Music PH and of course, ang Dito music label for always supporting our artists. And of course, yung local artists natin dito sa Eastern Visayas. And continue on showing your support so by sending some stars sa K-Box K-Box Studios sa Facebook page. Sa lahat po, bumalik na pala yung K-Box Online Radio. Yes! Welcome back K-Box Online Radio. Let's go. Oo. So, antabayanan nyo. So, kailan ba yung schedule ng K-Box Online Radio? Every Friday, 3 p.m. Ayan, every Friday, 3 p.m. Yan. Online gaming, kung ano-ano lang gagawin doon. Para sa mga gamers nating musician, no, 'di ba? Kinikater din namin po ang inyong mga kaadikan. Lalo na to si Kim, laging itong naglalaro. Pati yung mga kabanda ko, nako, ang adik sa mga laro din yan. Shout out kay Engineer Jib. Ayan, Jib, aming bassist. Ayan. Shout out. Oh yeah, belated happy birthday kay Engineer Roy Cañas. Belated Papa Roy. Yes. Ayan, and go. Alright, oras natin 8:36. We'll be having a break and kakantahan pa rin ho tayo ng ating Pedro Funk. Dito pa rin ho yan sa ating 98.3 Magic of M Tacloban ang radyo nga tunog masa, panmasangan para hamasa kay pag naka-magic ka siguradong okay ka. Sangkay, nagbibiling ka ba hin one-stop shop para hiton imo mga gamit ha imo opisina o ha imo panimalay? Access Office Systems iton solusyon. An Access Office Systems in may ada complete line of CCTV, LED walls, solar street lights, all brands of computers, laptops, biometrics, COVID essentials, office supplies, office equipments, furnitures, fixtures, ID printers, Toshiba and Fuji copiers, Blue and Duplo digital duplicators, engineering instruments, PABX telephone system, rescue equipments, computer peripherals, and accessories, and many more. Name it, and we have it. Access Office Systems. Quality and service is our first priority. An Access Office Systems in Namumutang, Hajosmar Building, MH Del Pilar Street, Tacloban City. Pwede gihapon nila niyo tawagan ha 053-523-6810 o diri man nga ni ha 0905-447-2364 or email hira ha accessntap@yahoo.com. Ngandiri ka angay mabaraka kay hatanan nga produkto tikang ha Access Office Systems in may ada quality after sales service with very qualified and trained technicians for all products. Access Office Systems. Quality and service is our first priority. Padi, nakabati ka na bahan kilala nga LPG ha aton syudad? Oo, Madi. Amo ini ang price gas. Price gas? Price gas. Tinuod balitaw, ato nini igpahibaro kan madiidit, kay hastaya na,
sungulagi hapon it iyagin gagamit pagluto nga makadaot hitaton environment o kalibungan. Sakto ka gudhiton madi, kaya price gas, matatapuran. Kaya price gas, sakto katimbangan, diri madali maubusan. Magaan habursa. Ngan maaram ka ba? May dahira free home delivery nga pwede makontak ha numero 0916-406-7449. ug abilabli ini ha iyo mga suking tindahan, dealers ug outlet. Salit mga suki, ano pat iyo ginhuhulata? Didi na kita ha price gas. Price gas. Basta LPG, Price gas. Basta price gas. LPG. At ngayon mayroon ng LPG power generator na galing sa Green Gear Italy na eksklusibong mabibili. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa Si Orme po at ang iBerry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga batas na pinatutupad. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may eye-bright flower extract at bilberry berries. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa... Going stronger than ever. Broadcasting in major cities of the Philippines. Entertainment at its best. News updates as they happen. Big events nationwide. Loud and clear. This is the Century Broadcasting Network and its affiliate radio stations nationwide. Magic FM Davao, Magic FM Butuan, Magic FM Tacloban, Magic FM Naga, Magic FM Lucena, Magic FM Tuguegarao. This is Magic FM Tacloban, committed to serve the nation, committed to serve the Filipino, and we are committed to serve you. Member K. Time, it's already 8:41 ng gabi and you're still listening dito pa rin huyan sa ating programang Magikal Local. Kasama pa rin natin ang Pedro Funk at dun na po muna natin tatapusin. But for now, dahil medyo hindi na namin namalayan yung oras, napasarap yung usapan. Napasarap ang ating usapan. Napahaba ang ating usapan at napalaki ang ating pagpapasaya sa mga tao. Humaba tapos lumaki. Umapaw! Yung mga salita mo. Ano ba? Wala Ikaw lang. talaga take your mind out of the Umaba, gutter. lumaki, tapos biglang umapaw. Tawag yung storm surge, charot. Oy, ayan, so nga pala, sa mga nag-share ng live video, ayan, maswerte po kayo pagkat pipili po kami sa lahat ng mga share kasi meron naman dyan na sinisiring, alam mo yun, may badge na sharer ka. Titingnan po namin kung naka-live po, naka-public po. ang live streaming and mananalo po kayo ng Gcash. Hello, maraming salamat. Wala mo na taming padut-dut kasi nalibang po kami sa pagkikipag-dut-dutan with Pedro Hank. Ayan. Alright. Check out their Spotify, guys. Subscribe to K-Box. Ngayon na ba tayo pipili? Ayan. Huwag na muna daw. Yung kay Baksa na daw yung pipili. Oo, i-message na lang nila. Sandali lang. I-message na lang sabi kasi wala dito ng ni Jerex, convo's gotten quite interesting. Arts, like most things, should speak truth to power. Yes! I love you. Alam mo talaga yung mga gantong comment.
ano. Matik Ayan. talaga. Oras natin 8:43. For now, we have to say goodbye. See you next Saturday. At next Saturday, makakasama na natin si Gila. Yes! Si Next Gila Saturday na is yung kasama Gila. natin. Yes, and of course, huwag niyo kalimutan sa Tuesday po, sa Fiesta Patron. Ayan, nasa Besperas po ng Tacloban. Meron po tayong rock-rockan. And of course, hindi lang rock-rockan, kundi lahat ng genre. Abangan, pagkat meron po kaming amin lang parayawan at sangyawan dito lamang po yan sa Oo. Cerebro Bar. Oo. Kebabs Music Studios. Yes, live na live po. Ayan, habang kayo nagiinuman sa inyong mga tahanan, laka-live po kami para po ninyo pakinggan. O, di ba nagra-rhyme lahat? Galing-galing Alright, po. we have to say goodbye for now. Muli, nakasama po kami ninyo. Ito pa rin po ang Papa mong si Papa Jebs. Ay, ang sexing siksik na DJ Senpai. Dito pa rin ho yan sa ating programang Magical Local, only here on 98.3 Magic of M Tacloban and Radyo nga Tunog Masa. Panmasangan para hamasa. Kay pag naka-magic ka, siguradong okay ka! Shoutout nga pala. Thank you very much Dito Music. Thank you very much K-Box. Thank you very much Sir Kendall. Nga tanan nga nagtambong hining nga aton event yan ang gabi. Thank you very much to all of my friends, all of our friends, family and friends. May it be online or IRL, di ba? Tanan nga nagsuporta hamon. K-Box, tanan. We are in depth and basically mabalik lagi happy ni para iyo nga mga hamon yung mga kanta, mga covers. Yeah, let's get funked. Excuse me miss, mawalang galang na kanina pa kita kasi napapansin. Magkakilala ba tayo? Ay hindi pasensya na. Baro. Excuse me miss, ako ulit, nangungulit lang po. Hey! Ang ganda mo palang tumawa, pwede bang magpakilala? Magpakilala sa'yo. Huwag kang matakot sa'kin, hindi ako multo. Ayaw mo, okay lang, pasuyo na lang ng bayad ko. Konti na lang at andar ng aking jeepney. Sandaang tao ang nakasakay
ba kita? Kasi napapansin, magkakilala ba tayo? Ay di pasensya na. Daru-baro. Huwag kang matakot sa'kin, hindi ako multo. Kung ayaw mo, okay lang, pasuyo na lang ng bayad ko. Dara na, onti na lang at andar ng aking jeepney. Sandang tao ang nakasakay, tila galit at panilig sikbayin. Dara na, onti na lang at andar ng aking jeepney. Hindi na makapagpintay, umuwi kasama ka. Hello miss, nakasiplat ka na naman. May da ka ba gusto masabtan? Aba oo, harani ak dito. Kung gusto mo, anay lang, di na may apito. Salamat, madamo. Binilang ko, mahawas. Makikita na lang kita, makikita na lang kita, makikita na lang kita. Hindi. This is a Waray classic na amon ini kuan, our own rendition to this. Ano ya?
lyrics. Yun, okay. Diyak nahuhulog sa tiyempo amihan, haluag ang late na pagpipilian. Kada Sabado, damuan bunyagan, iningalawas ko, hiaran ng anak. Tiyak na huhulog sa tiyempo amihan, haluag ang late na pagpipilian. Kada Sabado, damuan bunyagan, iningalawas ko, hiaran ang anak. Ako'y nagdaramdam sa iyong paglisan, hindi ko malaman kung ano ang dahilan. Iniwan mo ako, bakit ka nagtampo? Hindi mo ba alam ako'y tapat sa'yo? Inday-inday na kahinga, ang kasunod ang bonita, tukatuloy ang naglalang, waray kita. Anasu waray kita. Game. Karubog. One, two, three. Inday, ano ang hindi hataga akon? Usapala kabaso, naabat na agkanto, naabat na agkanto, adi na hanag-aalburuto. Mauru-utro, patilaw daw utro. Hey! Mauru-utro, patilaw daw ako utro.
daw ako otro. Hey! Maoro-otro, patilawa daw ako otro. Hey! Anak ba? Nagtitika rasa, suga na nakigupa. Nagtitika rasa, makahurubog. Abriha ang bumilya ngan sasayawan at hanuran siya. Mauro-utro, patilawa daw ako utro. Hey! Mauro-utro, patilawa daw ako utro. Hey! Mauro-utro, patilawa daw ako utro. Mauro-utro. Aning mahal na tuba. Nagtitika rasa, suga na nimigupa. Nagtitika rasa, nimigupa. Makahuroko, hey! Makahuroko. start line can decline. Hi, I'm Kendall. Please support my first single, Alive, that is now available in all digital music stores. Rock and roll.
Di ko akalain na maiinis ka. Kani-kanina lang sa akin okay ka. Hi guys, I'm Jonathan Costello on bass guitar, Freddy on drums, I'm Philip Pagaduan on vocals and guitar, and we are Lazy Susan from Tacloban City. Please support our new single Tampo under K-Box Music. Bakit minahal kita nang walang dahilan kahit na ang puso. Hi, I'm Sheila. Please support my single Lumayo under K-Box Music. Thank you. Kahit puro bahala.